Grabe, anong meron? May patarpulin. Patarpulin. Pamilya ni Bating. Ako yung nangangad, ako kaya yung nangangad. Hello po. Ang galog yan, dala dyan. Pamilya ni ano ni Bating. Patarpulin. Saan din Bating? Ano yung mga gwapa? Bayat, may patarpulin sila! Ipaklon sila sa kadalan. Biro mo binutas pa yung bubong para lang may pangsabit. Against the light. Alam mo, ako pag nag-against the light, mansuga. Hindi na ba tagwapa? Hello mga taga-Bayuga. Bayad, may patay. Tuloy namin. Grabe oh, pak. Wanted. Ako nakakuha niya. Ako nakakawat natin. Sa ilong Facebook. Oy, apin ni, apin. Abi nang ganin ako mag-show. Doon ka may dito sa pagbisita. Thank you, thank you. Dili ko ganahan ka walay parada. Nara dyan ba itong lugar? Basta ba kasi kinawat din ninyo ha? Ano pa be? Ay, hello po. Picture. Halina daw. Dito na. Ayun na kayo. Halina. Patarpulin ba yun? Nara, si Bating. Maganda yung metal cladding talaga no, di na Sa akong suon na, kani dire, galing niya rin. Hala, unsa ni ngalan? Ay, ni sabawan ni. Nay sabaw ko, kani lang dako-dako magkuwatang ni Japan. Sabi sabaw na umon. Nakapuno man na di ba? Napasikit niya ko. Kapatid to ni mama mo. Naglago na ng taon, o dayon sa iyo. Dati naamoy ko Kapatid ko, pinsan po sila ng mama ni Bakit. Pinsan kalibangon diha. Andito yung kanilang food. At tara. Pinsa, ano to? Side ni mama mo? Oo. Lunch sa tabi ng ilog or creek. Murag Hinaguan Farm. May sariling ilog. Pa, pansit. Wow. Murag nasa ano lang din tayo farm. Hindi na naman ako gagamay naman ito kahit kinaon. Diba? Nilaw gamay. Ayun. Pepino. Parang kabalo nila kung ano yung kinakain natin sa farm lagi, no? Oo. Marami sila. Dala may kaligaw sa una. Di pala yung ilog. Oo, pero hindi naman karoon ba karoon doon naman. Dugtong to sa dagat. Dam. Sa mga palayan. Fiesta.
Live to live. Murag kabalo niya lang yung mga kinakainan talaga sa farm on. Ang lapak. Bakit hindi ni Pati? Hala ni Bayabas. Ala, may naligo. Pira ka madam diri sa among video. Dali may kaligos pati sa Kami fiesta. Dili, taga dili kasi dili. Sila ra naka-stay ra ko na. Taga dito mi. Kami ray na sa ahan. Oy, Tama di ay? sabi, Sabi mo nag-iat dayon. sabi ni tatay, naarid na sila sariling ano dito, ilog. Dili dito ta, dili mo taas. Picture ni ma. Bliss. Bliss. Wow, good job. Pinsan mo siya, sila. Picture na kanya sila. Tawa niya ato pinsan na ako sa klase. Mga siya, Father, Son, Holy Spirit, you bless us, O Lord, and this is which we're about to receive from the bounty of Christ, our Lord. Amen. Happy birthday, Tagmala! Kabaligyan sila nga dili mo ganahan nag-breathing. Oh, sige kong tanaw sa inyong kuan ha. Iyan, bayabas na ulit. Tingipin mo. Balik lang. Ano lang siya eh, balaw. Uy, tingipin mo. Don't worry, andyan yung internet sa mga. Wala na tutang business to no. Kuan na. Ay? Oo na. Kaya naman. So, pero ngayon, I'm fine din. Just fine. Wala na may wifi TV. Nakuan ra ba ang wifi na anak eh? Walang gyapon. Nakuan gabiin, murag naputol na ay na kuanan sa sakyanan. Dapat nila ginayo oy. sakyanan. Say, Marites Wi-Fi. Asa ba siya? Marites. Ano, kaya nang ka na. Sana inyong driver nana? Kani? Wala lagi manong atso mo. Wala ipani. Uy si Marcy ato ah. So siya saan? Si Marcelo. Si Acho. Acho kami ko tinubog si Acho. Ano masig nag-ubog siya? Chong, ingon na ba ko sa'yo na dili mag-ubog? Na, mataa oy. Saka. Ang kontra niya, yung ibangan ng hubog ko. Kasabaw. Yung garamin yun na siya. Oh, namin yun na. Hindi? Mga nakay. Hindi ko makating buyag-ting. Buyag. Ano sa amin dito itong nandito ka sa balay nila ni ito mo na January. January to. Di kapitan ba sa barko yung uyab eh? Oh? Ha? Sa kay tagbar pa ani kay Kapitan Biday. Nag-eleksyon mang God, kapitan. Manok. Mas live. Bruno. Ang katong ganina tong babae Baka na. nag-CR sila. Itong babae nga iwanon kay masakiton daw to niya makakita sa imong mga vlog ko digit siya. Wala, katang putik ko. Makuan siya, alay. Ay, black ko to Katong niya. nga ganina nagpa-picture dito. Oh, katong Oo, yung... Kaon! Hi. Hi. Baga pong foundation siya. Yung nag-skip. Kumante! Palo-palo ka sa lang. Britney daw. Ito. Pero mag-coordinate pa ang sila ni Mayor. Ha? Bakit pa rin sa LGU kaya mag-coordinate ni Mayor? Ano, wala kami kabalo. Asa may ibutang pero naana daw accommodation. Anak-anak haman dapat. Hindi na siguro niya pa siguro dinner Mga ang with mga Mayor. 6. Mga 6. Wala namang stage si Kanday. Kano kung sa oras akong salang. 7 daw. Kung kami una. Di ba, dili, ikaw pinakalas pag sa pasigahan. Una pasigahan mayor daw dito pasigahan. Bangutanak. Wala siya kasabot sa bangutanak. Kaya nga, ano sa ako isalang. Kung ano tawag sa oras ng program. Tapos 7. Teka, takapa. Eh, Bert! Ako na re-release. Naman siya. Kani. Kaan! Hi!
Wala. Ay, pang. Mabangin. May volleyball dyan? Volleyball, ma? Ah! Nana? Nana? Ipag-connect tong iyang connect. Isa mag-connect. Saan? Ay, ka na lang tinte para pa. Diba yung nakakalagi rin yun? Ano sa pagkadarite? 2000. Kamu man itating uban na yan? 2011 ata. Gaya na day eh. Pwede dito pa ang balay. Oh, Kasi may gagawin mong tating, di? Thank you. Ay, ito. Si tating asa nga sa Exxon sa... Iyang mama o iyang mama. So, Pure. Sila igagawan. Agaw man mo si Imanay. Si tating, first cousin dyan. iyang mama at tatay yung mama. So, Apple si Reboy, di? Kiriboy, papa na Kiriboy. Apa na Tiriboy. First cousin. Basta din ang papa. Ano sa mo nga saging pero ang Ito lang yung ito, gito mo kong buhay mo eh. Naman ito sa akin, yan nahilog naman. Ma'am ka mo, ma'am. Naran niya so ang kuha nana. Okay. Kay wala na. Ano ba yun? Ato pa dai ka nagkanitin akong pag-rail niya na to. Olas. Nas na to. Nako. Daga na nangatay children him to wear pat out ko ni Ito 2014, kung toting, last na titirin yun, yawa na dahil nakarin yun. 2014. Ah, dili 60. Adi ni di mo nga area rin. Enero Di ko sa man Sini na sa niya out kaduha. sila. Kaduha sa saan niya, dili dahil natulog ka o patuwa na. Mga tayo naman dahil ang mga kuyo. Wala naman may kanahin. Wala naman Okay, nawala. klase ka nun? December. Kuan man holiday. Holiday ka na. Holiday ang Teacher, presidente pa po kayo? Teacher. teacher na na. Terrible. Hapit na mo retire. Nag-retire na next year. Ano dito, ma'am? Central, ma'am? Or Len, may Bayugan Central School ka? Ay, anong school po? Esperanza ko. Esperanza ka na pa. Esperanza ko. Naiban natin yung snippets ba? Kung dito, Oh, kung dito. Oh, lalaki. dapat sa Las Nieves. Yung nga yung corner pick the weekend. Oh. Dito ko, dito wala no traffic dyan sa inyong giagi ano dito. Oh, kaysa dire mo traffic. Baka pumustada ni Ayo. Ito basatan. Okay ra mo nga dili mo nag-ari. Kay wa mo na lang. Among driver, may man sa kawatan na sa una. Salvage yung mga bata siguro. Dugay kayong naanang dan, oh. Dako naman kating eh. Allah. Dili ko makalan ko. Si Dede ko wala Asa naman ka naliwat uy? Sa ila papa. Mga baliti, mga gagmatoy. Ito kay la papa kay sa Siray ba. Ito, ang siray. Dagko kay Dili ka tong nangad tumig January. Ikaw raman puy dako. Gani. Oh, si Maymay. Oh, si Medyo, pero kuan. Jogging naman siya. Ako makita nila sa Facebook. Kaon pirmi nila. Dito mo sa ata mo. Purulol na mo nga. Apoy Singapore, ito na po sila. Apoy Vietnam. Ito. Ang kaya sa Vietnam. Ako to sa uban na ako. Gusto mo Ano na. yun? Ma'am, ano eh? Kulto. Manang, ang baso nilo. Saka malamig. Malamig dito na. Hindi siya. Ah, nilog kasi. Dagat dito, dagat dito. Hindi rin ko. Wala pa nila. Ito ang dami.
Galing nila dito sa pero Down na siya? yung bayo. Layo ba mustagat? Ay, layo mo sa agad eh. Wala magkawon. Asa kaya ang kambalay ni Lola? Okay na. Alam yan.